nakasulat sa mga aklat ng langit, pati ang ating mga iniisip, nakasulat sa aklat ng langit. At nakakahiya man sabihin, totoo na nakasulat sa aklat ng langit. Ang napakagandang balita na lang, mga kapatid, ay pag tayo ay nagsisi, binubura ng Diyos ang ating mga kasalanan. Ang magulang kasalanan, though your sins be as scarlet, he shall make as white as snow. Kaya po, kahit si Moses ay napatay, siya ay pinagbigyan ng chance makakarga ng 10 tournaments. Kahit si Pablo ay maraming pinersecute, siya ay nagsayo ng maraming iglesia at nagsulat ng napakaraming aklat sa Biblia. Ganun din po ang pag-asa natin. Kahit si Mary Magdalene ay patutong prostitute, siya po ang unang nakakita kay Jesus Christ. Si Jesus Christ ay nabuhay. Ayon po ay naniniwala na si Jesus Christ ay talagang nabuhay dito sa mundo. Siya ay namatay. Ngunit ang kanyang pagkamatay, akala ng tao ay tapos na. Ngunit ang kanyang pagkamatay ay ang aming pag-asa ng pagkabuhay. At ang pagkabuhay ng Panginoong Jesus ay ang ating confirmation na talagang kung kaya niyang buhayin ang kanyang sarili, kaya niyang buhayin ang mga sumusunod sa kanya. Yan po ang paisipan ng kaligtasan ayon sa Biblia na naiintindihan ng maraming denominations at not natin din. Ngayon po, ang tututukan ko ay ang aralan ng Iglesia or the doctrines of the Church. Ngunit gusto ko muna tingnan itong nasa huli. Tayo rin po ay naniniwala sa mga bagay na nahuhuli. Ibig sabihin, ang ating Panginoong Jesus, simula noong 1844, ay nilingkod bilang ang ating mataas na pari sa langit. Siya po ay pumasok sa heavenly sanctuary, sa most holy place, sa heavenly sanctuary. Ang heavenly sanctuary po ay hindi katulad eksakto ng earthly sanctuary. Ngunit ang pinakita kay Moses ay ang pattern upang gayahin. Kaya yung ginawa ni Moses ay pattern sa langit. Pero sabi rin sa New Testament, yung heavenly sanctuary is not made with hands. Ibig sabihin, mas maganda yun. Mas malaki. At ang pare doon ay si Jesus Christ. Okay. At naniniwala tayo na kaparating si Jesus Christ, nasa pangalan natin yan. At Adventist, ibig sabihin, naghihintay at naghahanda sa pagdating ng ating si Panginoon. Malapit na. Hindi na natin alam. Pero mas malapit na kaysa kahapon. At nakikita natin ang mga sinyalis ng panahon. Panahon talaga. Ang mga bagyo, ang mga gera, ang immoralidad, pagigid, yan po ay mga sinyalis. Ang mga lindol, sinyalis ng mga pagdating ng palapit na pagdating ng Jesus Christ. Naniniwala din tayo kapag tayo ay namatay, tayo talaga ay patay. Ay nasa sementeryo. Pag tayo ay namatay, nasaan kayo? Nandun sa sementeryo. At pag tayo ay binuhay, may dalawang pagbuhay. Yung unang pagbuhay, second coming, para din sa mga naligtas. Kaya lang, yung pangalawang, yung ikatlong pagbuhay, yung pagkabuhay pagkalapas ng 100,000 taon. 100,000 ba? 100,000 daw. Kasi ako magkakaroon ng mga kailangan ko dito. Kaya ako ay medyo nakikiram dyan sa sinasabi ko. 100,000 taon, kalapas ng 100,000 taon, ang pagkabuhay ng mga masasama. Ayaw magsisi. At pagkatapos ng 100,000 taon, yun po ang katapusan ng kasalanan. Praise the Lord! Wala nang kasalanan, wala na tayong kalaban. Si Satanas, ang kasalanan at ang lahat ng ayaw pakawalan ang kasalanan ay matatapos. Dahil ang kasalanan po ay combustible. Ano yung sinong combustible? Nasusunog ng sarili, parang gasolina. Sumasabog po yan sa harap ng ating Panginoon. Kaya tayo ay hindi pwedeng humarap sa ating Panginoon kahit tayo ay namamatay. Dahil meron tayong kasalanan. Ngunit ang Diyos ang kaya magtanggal ng kasalanan upang pag bumating ang Diyos, hindi tayo nagtatago sa mga bato.
Ada cerita yang sisi-sisi. Cerita yang ini bikin makin kaya barang. Tapi lah kita membayaran. Nah, kasih nanti sedikit dia. Tentang kata bu, selama batu. Maka akan ingin kayu. Saat mata, yang makin panggil sedari. Minusnya makin mohon kesalahan. Juga pun pengasih nanti. Panginoon Yesus tetap menilis niya ang aking kasalanan. Makakatingin tayo sa kanyang mata. Hindi po ba may nagawa tayo ang kasalanan? Hindi tayo makatingin sa mata niya ang ating nagawalan ng kasalanan. At pagkasabos po nun, tayo nabubuhay sa new earth. Sa heaven, 1,000 years. Tinignan natin kung bakit hindi naligtas sa ganito. Alam na ng Diyos kung bakit yun po ang tinatawag ng judgment. Ngunit, para maintindihan ng mga tao at mga anghel sa langit, kailangan basahin natin ang record, ang CCTV, ang video, ang record sa langit, para maintindihan natin kung bakit hindi naligtas, bakit naligtas ang mga tao ng ito. At pagkatapos ng 1,000 taon, ang New Jerusalem ay bababa dito sa earth. At yung sabi ko sa last chapter ng Great Controversy, last chapters, pag nakita ni Satanas na bumababa ang New Jerusalem at nabuhay yung mga masasama dito sa earth, doon nabuhay ulit ni Satanas yung mga masasama. Sasabihin niya, ako ang nagbuhay sa inyo. Sinungaling talaga po ng Heather P. Siri. Resume natin ang New Jerusalem at kasama niya ang mga general doon, lahat ng panggera na gamit nila, yung resume nila. Ngunit, pagkarating na silang emosyon, may apoy na magsusunod sa kanila at mawawalan ang kasalanan. Sa New Earth po, tayo ay magtatanim at tayo ay kakain ng ating tinanim. Hindi kakainin ng magnanakaw, ng saging, ng kamuling kahoy at ng buko. Tayo ay magagawa ng bahay, kaya ay kayo mga nagagawa ng bahay, kaya yan ay makalapit na kondisyon. Dahil sa langit daw po, ay giving big houses. Ito ay ginawa ng Diyos sa bahay sa loob ng Jerusalem. Bakit meron pang gagawin yung bahay? Talagay ko sa aking pagbabasan ng evangelistic na slides. Yan po ay may bahay sa loob ng Jerusalem. May bahay din sa probinsya. Ang maganda, tayo tatanim. So may bahay din sa gintong Jerusalem. Okay. Ayon rin po ay naniniwala na dahil tayo ay mahal ng Diyos, tayo ay sumusunod sa sakong utos. Tayo ay nanginginig ng sabas, hindi lang sumisiba, kundi nanginginig. Yung isang denominasyon para hindi masyadong mapulaan, nagsisiba na rin pagsabi. Ngunit, pagkatapos na iba, pupunta sa palengke. Tayo po nanginginig simula Friday sunset hanggang Saturday sunset. Yan po ay hindi natin oras. Ang Sabat ay oras ng Diyos. Kaya huwag tayo nagmamadaling buhay. Kaya hindi tayo katamad-damad pagsabado kung hindi gagawa tayo ng mga bagay na ginawa ng aming Panginoon si Jesus. Siya ay nagbisita, siya ay nagpagaling, siya ay nagsermon, siya ay nagbasan ng Biblia. Lalo po ba niya mamemorize yung napakaraming Bible verse sa Old Testament kung hindi niya binasa doon kung siya pa ay pastaan. Ang Sabat po ay napakalaking pagpapala. Kung hindi pa napapatuloy yung sinabi ko dati, nasabi ko na, na mayroong mana doon sa Angola, sa isang mission station ng Adventist. Naglalak, buwan ko tayong mana doon, Friday, Wednesday, at saka pag Friday. At ibig sabihin po, ang Diyos ng Israelites, noong unang panahon, ay Diyos pa rin sa Seventh-day Adventist Church ngayong mga kahoy. Iniwala rin po tayo ng stewardship na tayo ay pinagkatiwalaan ng ating otoridad, ng ating influensya, ng ating kapirahan. At ito ay pinabalik natin sa may-ari. Ito po ay malaking investment dito ba sa inyo na nasa business. Ako po ay nasa business dati. Ngunit ang aking business ay, alam niyo naman ang business, pero minsan tumitigil. Minsan okay, minsan tumitigil. At na-realize ko, ang business lang na hindi tumitigil ay ang business ng Diyos. Ang bangko lang na hindi nagsasarado ay ang bangko ng Diyos sa langit. Lay up not your treasures in earth where food and rust may attack,
but they are not in heaven. Na walang magnanakaw ng pera, walang bako pagsasarado. Yan po ang tawag na stewardship. Kung gusto niyo hindi malugi, mag-imbak ng kayamanan sa langit. Tayo rin po ay naniniwala na tayo dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi na tayo komportable na mabuhay sa kasalanan. Nakakonsensya tayo. Ang banal na Espiritu ang nagtutuwid at nagbubulong sa atin na mali ang mga ginagawa natin. Ang banal na Espiritu rin po ang nagbibigay ng idea sa atin na tayo ay magsisi. Sabi nga ng aking kaibigan, Sir, ang trabaho natin ay magturo ng salita ng Diyos. Pero ang trabaho ng banal na Espiritu ang magbago ng puso. Kaya po tayo ay hindi nagiinom dahil ang ating katawan ay templo ng Diyos. Hindi tayo nagbabaraha. Bakit? Bakit na po tayo hindi dapat nagbabaraha, nanonood ng malalaswa, tuta, kumakanta ng malalaswang kanta, nanonood ng malalaswang paralas, nagsisini, ito ba yung makabangkit dyan? Next time. Hindi po yan ang Diyos sa atin. Reminder lang. Dahil kailangan natin bantayan lahat ng pumapasok sa ating isip. Ang ating oras ay hindi dapat sinasayang sa mga bagay na wala namang kinalaman sa kaligtasan. Kung wala tayong ginagawa, tayo ay magbasa ng Biblia, kaya makinig ng aparekord na Biblia. Kung wala tayong ginagawa sa TV, lipat na lang sa 3 AM at saka sa Hope Channel. Kung hindi nyo magustuhan yung dinamitian yung English to South Channel, lipat nyo sa kapitulo, versikulo. Sa mga kaibigan natin yan, si Kaya Johnson at si Kaya Johnson, si Sir Vigas, saka si Kaya Richard. Okay. Yan po ang Christian behavior. At naniniwala rin tayo sa kasal. Kaya kahit na minsan maraming pagluluhan sa buhay, tutuwid ang ating buhay ng Diyos at nagpapakasal upang maging banal ang ating mga pamilya. Yan. Ang ating mga tatay ay dapat pag natin igala kahit sabi sa Biblia, respect, honor your mother and your father and your mother upang tagal ang inyong buhay. Pag hindi nyo hinala ang magulang, saan kayo matatagpuan? Sa kulungan. Doon, sa prison visitation. Sa prison ministry. Mabuti naman po, kahit nakakulong ang ating ibang mga kapatid, nagbabago sila doon sa kulungan. Kasi visitation kami, pag kumanta sila, ang ganda ng kanta nila, kahit makikita pa ang kasalanan sa kanilang mukha, dahil sa mahabang buhay nila sa kasalanan, pero pag gumasa sila, parang ginago na talaga sila ng Diyos. Ganyan po ang pamilihan at kaligtasan. At ang mga lalaking asawa, ang sabi ng Biblia, mahalin ang babaeng asawa. Pag birthday, yan, nandiyan na ang nabang salubog. Ang babaeng asawa po ay dapat magsara. Sabi ng Biblia, hindi po ako nagsasabi dahil ako po ay kabataan at ang hindi po para sa inyo. Pero ang Biblia po ay nagpaparala sa atin na ang babaeng asawa ay kailangan magpasako sa lalaking asawa. Dahil katulad ng pagpapasako ng simbahan sa Panginoon. Po. Okay. Maintindi po tayo, naniniwala rin po tayo sa gift of prophecy. Naniniwala tayo na may pinapagala ang Diyos ng mga propeta. Dahil sa kasalanan, hindi na tayo makausap ng Diyos ng harap-harapan. Kaya may mga piling mga tao na pinipili ng Diyos na gamitin upang magpalatunan tayo ng mga kabalita galing sa Diyos. Yan po sa Biblia, napakarami po niyan. May mga propeta na hindi makasulat sa Biblia, na hindi makasulat ang kanilang aklat sa Biblia. May mga propeta na minimension na ang pangalan sa Biblia ngunit wala silang aklat. Siguro, yung mga sinasabi nila ay para lang yung panahon na yun. Pero yung mga propeta na ang sinasabi at sinusulat ay para sa lahat ng panahon
ay tinayagan ng banal na Espiritu na isulat ng kasulatan sa Biblia at napangingatan ang banal na kasulatan upang sa ating pagtutuwid ng ating mga buhay. At sinasabi ko sa banal na kasulatan na sa huling panahon sa Joel 2:28-32, sa Acts 2:17-21, sa huling panahon ay magkakaroon ng mga pag-prophesy. Bibigyan ang mga anak ng babae at anak na lalaki ng kapangyarihan at talent ng prophecy. Sinasabi rin ko sa gifts of the church na ang church ay binigyan ng banal na espiritu ng spiritual gifts, ng administration, ng pagtuturo, ng pagpropesiya. Kaya po, si Ellen G. White ang pinakamalaking prophet ngayong panahon. Lahat po tayo ay prophet. Ayon sa Revelation 10, dahil po ang sabi sa Revelation 10:10, and the book will be bitter and sweet in the mouth and bitter in the belly. Pero sabi sa Revelation 10:11, but you must prophesy again. Ibig sabihin, kahit tayo ay nagkamali yung ating mga founders, may rise at ginagalingan ng Seventh Adventist Church before na-organize ng Adventist Church. Noong 1840 po, kapal nila darating na si Jesus Christ, sweet in the mouth. Ngunit hindi naman si Jesus Christ, bitter in the belly. Kung nilulok na nila ang prophecy, balik pala. Pero ang sabi sa sunod na verse, you must prophesy again. Kailangan kang maharal ulit. Kaya yung mga nakasurvive ng disappointment, sila ay nag-aral ulit at nangangaral ulit. Sino po yung mga yun? Siyempre, yung mga nasurvive po ng naging mga Seventh-day Adventists. Noong 1863, tayo ang na-organize legally as a church dahil ang mga simbahan ay hindi lang dapat kaibigan. Okay, sir, o kaya kung sino-sino ang tao dahil nagkakagulo, kailangan nasa isang organization ang pangalan ng mga church at saka may legal entity. Kaya po, meron tayong tawag na the church. Maniniwala tayo ng lahat ng tao sa church ay may gift. Ayon sa church ay nag-Lord Supper. Hindi katulad ng ibang denominations, sinasabi nila Christian ko rin, pero hindi sa Lord Supper, meron silang pinakain iba. Hindi na gawin Body of Christ. Okay, naniniwala rin tayo sa biblical baptism dahil tayo ay ayon sa Bible. I-emphasize ko rin yung ayon. Ang pagbibinyag, banang sanggol ay pinagbabawalan sa banal na kasulatan? Hindi. Walang nakasulat, bawal. Ngunit hindi siya ayon. O, hindi lahat ng hindi bawal ay pwede. Ang pwede gawin ay yung ayon. Kasi, kung hindi, kung bawal na ang hanapin natin, ay maraming hindi pinagbawal na hindi natin ginagawa. Katulad ng pagbinyan ng sanggol, wala nang nakasulat daw siya ng baptized infants. Ngunit, hindi natin ginagawa dahil hindi siya in-advertise sa Bible. Diba po? Sinabi ko sa Biblia, huwag ko magsambang pag-hilo ng tigo. Hindi ba? Pero hindi yun ayon. Sabi sa Biblia, manginginig tayo pag Sabado. So ang pinaka-safe, pinaka-matibay, pinaka-safe na batayan kung ano ang grant na gagawin ay nakasulat sa Isaiah 8:20. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Ang according ko sa inyo, sa Tagalog ay ayon. Pag nakikita natin ginagawa sa Bible, yun ang gagawin natin. Ayon. Kaya, kahit hindi ginagawal yung infant baptism, hindi natin ginagawal, dahil hindi siya ayon. Isaiah 8:10. Okay. Tayo rin po ay united sa ating simbahan. Bakit po? Ang Diyos, Jesus is the head of the church. Christ is the head of the church. He is the vine and we are the branches. Kaya kaya na minsan may Africans as visita, may Europeans, may Amerikano, pare-pareho tayo ng pinagkakawalaan dahil ang ating Panginoon ang ating Diyos. Ang tutulungan ko natin ngayon ang baba ay ang church at ang remnant. Dahil, ang dami kong kabibati din sa Facebook na mga church. Kabibati namin yung Jesus. Sigas ng ulo nila. Hindi magkasya na ang lahat ng Bible verse sa utak nila, kaya sila yung mabuhay. Kaya po,
bago tayo atakihin, kailangan natin i-review. Ang church ay lahat ng kasama, kasama lahat dito, lahat ng naniniwala kay Jesus Christ. Simula kay Adam hanggang sa atin. Pag naniniwala kay Jesus Christ, kahit sila ay Christian, kahit sila ay Jews, kahit sila ay Adventist, basta naniniwala kay Jesus Christ, yan ay kasama sa church. Kahit hindi pa sila Adventist, kaya sabi ng Biblia, meron akong mga tupa nasa ibang awan. Natawagin mo sila sa isang awan. Okay. So, yan po ang church. Ang church po ay nakapundar kay Jesus Christ, the living stone. Yan. 1 Peter 2:4. Rejected indeed by men, but chosen by God and precious. Yan po ay sabi sa Titus. Sabi po dito sa 1 Corinthians 3:11, no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is in Jesus Christ. Ang pundasyon ng simbahan ay hindi lang bato basta yan. Ang pundasyon ng simbahan ay Jesus Christ. Ayan, yung tinuktok ni Moses, yung bato, siya ay hindi nakapasok sa Canaan. Dahil si Jesus Christ daw yung rock. 1 Corinthians 10. Okay. On this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Hindi tayo mapasok ng impyerno, hindi tayo mapasok ng masamang mga kapangyarihan. Matthew 16:18. Prophecy po yan. Ang simbahan ay parang hospital. Kahit nung panahon ni Jesus Christ, ang 12 disciples mayayabang. Sabi nila, napaalis namin yung balaga, itong masamang espiritu. Sabi ni Jesus Christ, nakita mo si Satanas na laglag sa langit. O kayo, masaya na nakakaalis niyo ang mga espiritu, ngunit kayo ay matuwa na ang pangalan ninyo ang makasulat sa langit. Huwag daw tayong mayabas kahit na marami tayong pamilyan, marami tayong matuwa na banal na espiritu, dahil baka tayong maging katulad ni Satanas. Ang sabi ko ng ating Panginoon sa mga disipulo. Ang mga disipulo ng unang panahon, sino kaya ang officer? Sino kaya sa langit ang upo sa kanan at saka sa kaliwa ng ating Panginoon? Di po ba nilalakad ng nanay ng mga disipulo? Ngunit matalino ang ating Panginoon. Hindi para sa akin na mag-decide kung sino ang upo sa left and right, but my Father in heaven. Ngunit, kung gusto niyo sumama sa akin, kayo ay ang Jerusalem, kaya tayo rin ay Jerusalem. Okay. So kahit na maraming mali sa mga disipulo, ang Diyos ay nagsasaga sa kanyang simbahan. The church is the apple of the eye of God. Kaya tinitingnan niya ang church at ginagawayan niya upang maging perfect na church. Pure. Yan. So, ang ibig sabihin ng church ay sa Greek ay Ecclesia. Ang ibig sabihin, a calling out. Bakit a calling out? Dahil maraming tao ang nagkakasala na. Umalis kayo dyan sa mga kasalanan. Kaya si Abraham, sinabihin ng Diyos, kaya ay pumunta doon sa hindi nyo alam kung saan nyo nagpunta. So calling out yun. Yung sinalis ng Diyos ang mga Israel sa Egypt, kaya ay pumunta sa wilderness. Saan doon? Gusto kayo sa wilderness. Yan po ay calling out. Yan, calling out para sa magsimba. Yan, meet in the wilderness. Ecclesia, kaya sa Hebrew, kalal, or gathering. Pwede rin sabihin niya, gathering. Kaya pag mayroon sa may church ba ngayon, kaka sa Diyan. May gathering ba ngayon? Assembly. Yan, kaya pwede ka ba mag-church na siya? Siguro, kung wala ka talaga mahanap ng ibang tao. Pero, normally, ang Ecclesia ay gathering. Kaya naman tayo nagpupunta at nagpupulong ito
congregation. Yan ang isa pang ibig sabihin ng church. Ano ang ibig sabihin ng church sa Bible? Sabi, new believers. At believers assembled for worship in a specific place. Tayo ba yan sa church? Yes. Number two, believers meeting in a certain locality. Ah, yung church doon sa Binyan. Ibig sabihin yung mga tao na Adventist doon. Kung naniniwala, Adventist Christ doon. Number three, a group of believers in the home of an individual. Ah, yung church doon sa bahay sa Santa Rosa Heights. Kasi kung saan-saan bahay lang sila ng church doon. So, pwede rin. Sabi sa 1 Corinthians 6:19. Kasi sabi dyan, greet the brethren in the church in the house of the Lord. Sabi sa Bible. Number four, a group of congregations in a given geographical area. The church in the US, the church in Canada. Ganyan. At saka, number five, the church. Adventist church. Buong mundo. So maraming sila ng church. At saka number six, kasama sila Adam and Eve. At saka yung mga tao na hindi nagkasala. Church din yun. Heaven and earth. Mga angel, pupunta dito sa church dahil kasama yan sa church. Na number six. So ang church po ay sinasabi na okay. Lahat ng mga tao sa Bible kasama dyan sa church. So, sabi na lang yan. Then tayo sa next. Ang church ay body. Jesus Christ is the head. To God in one body. Through the Holy Spirit, baptized into one body. Kaya parang magpapinigan. Pwede kang magpapinigan na hindi magpapinigan ng church. Ang sabi ko sa Bible, baptized into one body. 1 Corinthians 12:13. Ang church ay buhay. Kung patay ang church, ay hindi buhay. Okay. The head of the body. Christ is the head of the body. Ang Diyos ang head ng church. Colossians 1.18 at saka Ephesians 5.23. Pag ang isang tao sa church ay nangihirap, lahat nangihirapan. Bakit? Pag kasakit ang ngipin, kaya talaga pati ang kamay, sumasakit minsan. Kasi ang sabi sa Tagalog, ang sakit ng kalimpingan, sakit ng buong kakaman. Okay. The church is a temple. Ibig sabihin, itong building, church yun ito. At tayo, ang mga bato. In a spiritual sense, tayo yung mga bato, mga hollow blocks. Pero mga buhay na hollow blocks tayo ng spiritual na building. At hindi pa lalabas ang building, being built together to become a dwelling in which God lives by His Spirit. So, yan ang spiritual na ibig sabihin. Pag one defiles the temple of God, God will destroy him. So, huwag natin i-joke-joke ang ating siba, i-alala natin dahil yan po ang pangalan ng Diyos. Okay. Kaya rin, yung mga kasaway ay hindi pwede papansin-pansin dito. Bakit? What fellowship has righteousness with lawlessness? Huwag tayong magpasaway at gumawa ng kasalanan sa simbahan. Dapat ipag-respeto natin ang simbahan. Dun sa tabernacle sa Old Testament, pag may pumasok na hindi nagsisisi, sila ay namamatay. Meron pa kong isang kaisipan, ang church ay bride. Ibig sabihin, parang kasal. Kung mahilig sa mga kwentong relationship, ito po ay maintindihan niyo. Ang lalaki ay Jesus Christ, ang babae ay ang church. Ang pamamahal ng bride sa kanya ng group sa bride, I will betroth you to me forever. Yes, I will betroth you to me in righteousness and justice, in loving kindness and mercy. I am married to you. Yan po, ang sabi ni Jesus Christ sa church. So, kailan ang kasal? Sa second coming. I present you as a chaste virgin to Christ.
2 Corinthians 11. Okay. That he might sanctify and cleanse it with the washing of the water by the word. Paano ng Diyos dinilinisan ang kanyang sipahan? Sa salita ng Diyos. Okay. Ang church natin ay family. Ano pa po? Ang church natin ay sumusunod. Kaya ng ating church ay hindi pa perfect. Sabi sa last day events. Ang church na natin ay perfect? No. Ang church na natin ay laging pagpunyagi? Yes. The church militant. Pero yung faithful na laging pagpunyagi ay magiging the church triumphant. Hindi natin kaaway yung kabilang church o yung elder o yung deacon o tayo-tayo. Kahit minsan, parang gano'n. Pero ang sabi sa Biblia, we do not wrestle against flesh and blood, against principalities, against powers, against rulers of darkness of this age, against principalities, against powers. So hindi tayo-tayo mag-aaway minsan. Minsan, nagmumulungan ng Pilipinang Masang Espiritu na awayin yung isang tao. Ang kaaway natin ay si Satanas na ang masamang mga Espiritu at meron tayong armas, ang whole armor of God na kailangan natin umitin upang tayo ay mag-gobi. Okay. Meron tayong church visible. Yan yung mga tao na dito sa loob, nakagin sa book, ng church book. Pero meron tayong invisible din na church. Ang sabi nito ay may mga tao hindi nakakalam ng Biblia pero lahat ng nalalaman nila mabuti, sinusunod nila. By nature, do the things contained in the law. Alam lang nila na masama ang magnakaw kahit wala sa nagbatas. Kaya hindi sila magnakaw. Kasama yan sa church invisible. True worshipers will worship the Father in spirit and in truth. Maraming tao ang nagsasamba kahit hindi nila alam mismo ang pangalan ng Jesus. Kahit hindi nila alam ang mga bagay-bagay na nalalaman natin. Sabi po sa John 10:16, I have other sheep that are not of this pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. Okay. So, doon po tayo sa pinaka-importante, itong regnant institutions. Sa dami-dami ng mga simbahan, paano natin maralaman kung sino ang totoo? Bakit? Meron bang hindi totoo? Ay sabi sa Revelation, ang woman ay church. Meron daw patungkot na woman at meron pure na woman. At yung patungkot na woman ay meron mga anak. Pero yung pure woman, isa lang siya. Okay. So, madali lang yan. Dahil nakasabi rin sa Bible kung ano ang description ng totoong iglesia. Ano po ay sinasabi natin kanina? Yan ay naniniwala kay Jesus Christ. Kaya kung si Jesus Christ ay nanginig ng Sabado, ang totoong iglesia ay nanginig din ng Sabado. Totoo po ba? Tama. At si Jesus Christ ay sumusunod sa 10 utos, ang tunay na iglesia sumusunod din sa 10 utos. Bakit naman niya tao na nalabi? Eh dahil yung mga lahat ng tao nilalatala ng Diyos. Kaya lang kung sumami na yung tao, sumami na yung kasama. Yung iba, hindi na naniniwala. Nagagawa sila ng idol, nag-aasawa sila ng hindi naman kapal ng palataya, nahahaluan sila ng mga ibang mga bilik. Kaya, tatawagin ng Diyos yung mga faithful, yun ang nalabi. Nalabi. Aren na. Yan po. So, magkakaroon ng pag-backslide. Yung dati naniniwala sa Biblia, mamaya-maya, ang binyag nila una ay tubog. Pagdadaan ng ilang daang taon, dahan-dahan ng nagtitipid sa tubig. Ganun ka lang. Pero yung ibang simbahan nilang lumang-luma, meron talagang baptistry. Pero ngayon, nagtitipid sa tubig, ganyan na lang. Hindi na siya ayon sa kasinatan. Ang tawag dyan ay apostasy. Dati Sabado.
namanya sabar lawan timbo, namanya timbunan. Walaupun dah hilang angka apostasi, teror yang nyari angka apostasi. Ayah kailangan natin i-review ang sabi nila, ang Diyos, ang ating Allah. Ngunit, sabi nila, ako yung Father. Oo. Kaya sabi sa Bible, nagkaroon ng Dark Ages, ngunit pagkatapos ng Dark Ages, ang dragon ay nagaling sa kanyang sa regna, sa nalabi. So pagkatapos ng 1260 years na Dark Ages, simula noong 538 AD hanggang 1798, noon nabuhay ulit ang church. Ay, parang nabuhay. The Roman Catholic Church received a deadly blow na ayon sa Regulation 313. Dahil pinipersecute nila yung mga witnesses, yung mga naniniwala sa totoong sa Biblia. Ayan po, naging apostate na ang church dahil pinagbotohan nila na naniniwala sila sa kanilang bodo hindi sa Biblia. Kaya yung mga reformers, sabi nila, sola scriptura, the Bible and the Bible alone. Okay, diretso po tayo dito kasi malapit na ang ating oras. Ang remnant po, sabi sa Revelation 12:17, the dragon is roughly the remnant. Ibig sabihin, galit ang kaaway sa atin. Ano ang meron sa remnant? The faith of Jesus. Sabi sa Revelation 14:12, those who keep the commandments and have the faith of Jesus. Umanap kayo ng church na nag-keep ng lahat ng commandments. May konti-konti. Pero umanap kayo ng may faith of Jesus na may spirit of prophecy according to Revelation 12:17. Ibig sabihin ng faith of Jesus, naniniwala sa lahat ng pinutulong si Jesus Christ. Commandments of God, lahat, especially yung fourth commandment. At saka mayroon ang testimony of Jesus. Ano naman po yung testimony of Jesus? Sabi sa Revelation 12, keep the commandments and have the testimony of Jesus. Sabi na lang sa Revelation 19:10, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. So, kumana tayo ng church keeping the commandments, have the testimony of Jesus, which is the spirit of prophecy, at saka, tumubo siya ulit pagkatapos ng Dark Ages. Nagsasabi, after ng 1260 days, saka siya ulit, lalabas. So, noong 1800s, na-found ang Adventist Church, nag-ikip ng commandments ng Seventh-day Adventist Church, meron tayo yung testimony of Jesus, which is the spirit of prophecy, yung writings sa Ellen G. White, ang dami-dami, at saka galit ang kaaway sa atin. Hindi na problema. Pero ang maganda nun, manalo ang ating boss, Jesus Christ. So, ayan po. Noong 1798, nag-start ang mga revival ng marami at bumalik ang mga turo sa Biblia. Nag-discovery nila ang baptism, ayon sa Biblia. Nag-discovery nila ang mga reformer ang Sabbath, ayon sa Biblia, ng Millerites. At lahat ng ayon sa Biblia ay kinuha ng Seventh-day Adventist Church sa Biblia at pinapaniwalaan natin. Hindi lang po tayo remnant para lang mag-remnant, meron tayong mission. Sabi sa Revelation 14, tayo ay magsasabi with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth. Tayo ay mag-worship, tayo ay natatakot sa Diyos, tayo ay magsasamba dahil judgment has come. Noong 1844, judgment. Yan. So every nation, ayan po mga sulat, humanap din kayo ng church na nasa buong sanlibutan. Hindi lang nasa Pilipinas. Dahil sabi sa Biblia, to every kindred, every nation, stand and proclaim. Hanap kayo ng church na proclaim ng katotohanan sa buong mundo. Isa lang ang makikita nyo nag-check sa lahat ng mga karakteristik na nakasulat sa Biblia, ang Seventh-day Adventist Church. Yan, who made the heavens. Okay. So yan po ang characteristics ng Seventh-day Adventist Church.
at tatawagin natin ang mga ibang tao, not out of her, mighty fall. Babylon is calling the great city. Ibig sabihin ng Babylon, yung magulong iglesia, yan po ay Roman Church na nakikipag-agree sa mga presidente ng mga nations upang sumunod. Kaya lahat sila nagbabaw ngayon. Pag nakita niyo mga picture, yung mga presidente, yung mga prime minister, yung mga kings, nagbabaw sila na po sa Roman Church. Yan po ang katuparan ng Revelation 14:18. Dahil sinasabi nila, sila ang Diyos, sila ang vicar of Christ, dinugulo nila ang theology na nasa Bible. Okay. So, hindi tayo susunod sa kanila. Pag tayo ay kinukulosan na hindi ayon sa Biblia, dahil pag tayo ay sumunod, ibig sabihin, tayo ay makakarusin ng mark ng beast na yun sa ating forehead at saka sa ating kamay. So, okay. So, ito po ang sinasabi sa Revelation 18, come out of her, my people, lest you share of her sins, and lest you sin of her plagues. For her sins has reached to heaven, and God has remembered his death in it. So yan po ang napakaganda prophecy sa Biblia na i-describe sa remnanters, sa totoong iglesia. Kung may nakikita tayo ng mali sa ating iglesia, itutuwid yan ng Panginoon. Dahil ang sabi ng Panginoon sa Biblia, ang Diyos, Jesus Christ, may come for the pure bride. Ibig sabihin ng pure, lahat ng ating aral ay galing sa Biblia. So, sabi sa Bible, Jesus Christ is sanctifying the church. Tinutuwid niya ang church. Yung mga lipo ay tinutuwid. Yung mga mali ay pinatama ng Diyos. So, ang Diyos po ang kung sa bangka, ang Diyos ang kapitan ng bangka. Kung sa sasakyan, ang Diyos ang driver ng jeep. Ang Diyos ang magdadala sa dulo ng panahon. Hanggang pagdating niya, ang mga nakasakay sa arka, sa jeep ng Adventist Church, ng Remnant Church na sumusunod sa Bible, ay maliligtas. Yan po ang mga napakagandang description at saka ang ating trabaho na tawagin ang mga tao punta sa loob ng kawan ng Diyos. Yan po ang isa natin ngayong umaga at tayo pa rin na marami sa ating Diyos. Panginoon namin Diyos, kami po ang nagpapasalamat sa dami po na description ninyo tungkol sa inyong totoong simbahan, totoong iglesia sa nalabi ng inyong panahon na nasa Biblia po. Ngayon po ay nagpapasalamat ng aming buong puso na tinubayan ninyo sa aming simbahan ang pagkakaintindi ng banal na kasulatan. Tulungan niyo po kami at bigyan niyo po kami ng matalayuhan at skill upang may pangaral ito sa ibang mga tao upang sinunodan natin ang sinutos na tawagin ang ibang inyong mga tupa sa ibang kawan upang kami ay magsama-sama sa isang kawan na inyong liligtas ng inyong kawan. Tulungan niyo po kami maging faithful upang kami ay makasama sa church karayanan. Ituwid niyo po ang aking mga maling pag-iisip, ang aking mga maling pag-iragdag, ang aking maling pakitito, ang mga hindi magagandang bagay sa aming buhay. Pakililis po ang aming kasalanan. Kayo po ang aming pag-asa. Kami po ay hindi namin nalalaman ang aming ginagawa. Kami ay nalilimutan namin ang mga nakasulat sa Biblia. Kami po ay parang mga tupa na walang salak kung naalaman kung anong mangyayari. Kung muli kayo po ang aming pastors, kayo po ang gagabay sa amin, kayo po ang tuluin sa amin. Nagpapasalamat po kami sa inyong pagdabay. Salamat po ng marami sa amin. Hindi sa aming panalangin, pangalan ng Jesus.